Bihira ko silang makapiling minamahal. Andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalugpo din sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Isa sa mga dakilang himalang yan, minamahal na kung sa minamahal. Yung grabing pangorasonada minamahal, lalo na sa mga tricycle nga dati minamahal, yung 155 minamahal, na talagang susundan ka talaga niya minamahal. Talagang marami pong kahit sa may dako pa ho ng parting dyan sa may Asinggan minamahal, pagka nakamotor ka ng bagong 155 dyan, talagang minamahal, talagang hahabulin ka, talagang kukupilit kuhanin yung motor minamahal. Isang napakadelikadong bagay. Kahit yung mga pinamamasada, minsan, kunwari, arkilahin ka ng napakalaki para pumayag ka. Tapos ang gagawin nila, pagdating mo doon sa destinasyon na mahal, tututukan ka na, kukunin yung sasakyan mo. Ngunit napakapalad ng ating mahal na kapatid dahil nasumpungan niya ang Diyos na nag-iingat, ang Diyos na mapagpala, kaya sila'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andiyan ang grabe mga pag-iingat, patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na yan ay isa sa mga pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo babantayan minamahal, poprotektahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi hayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon na may mangyari masama sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patuto at atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Trixon Bigao. At sundan po siya ng ating beloved Brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupulit, pagluluwalhati at pagdadakila ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako man din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating ginagalang at pinamahal na Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, ako po'y bumabati na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po muli, nagpapasalamat po ako sa gintong pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Tunay nga po, una na nga po dyan, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy po na pagkakatiwala niya po sa inyo, abalin ko ng sa kaisa-isang buhay na ito. Tunay nga po, maalala ko lamang po, bata pa lamang po ako, nandapuan po ako ng karamdamang asma. Andyan din po na dumarating po sa punto na yung kuko ko po at yung bibig ko po, tunay nga po na nangingitim na po yan dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Tunay nga po na dumarating din po sa punto na hindi ko po namamalayan na inatake na po pala ako ng asma sa gitna ng aking pagtulog. Ngunit tunay na hindi po maikli ang banal na kamay ng ating pinakamamahal na po yung Jesus dahil po ay yung ibang lingkod ay isa rin po sa nabahagi na ng mga kabutihan at mga salita ng ating pinakamamahal na po yung Jesus. Tunay nga po na nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa may dako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po hindi po kami nag-atubiling subukan lang po ito sa isang beses. Hanggang sa kahabagan po na ating pinakamamahal na po yung suso, isang beses na po yan, nasundan pa po ng pangalawa hanggang sa pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at isa rin po yung balingkod na mabautismuhan sa tubig sa banal na pangalan na ating pinakamamahal na po yung Jesus. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa aming unti-unting pagdalo, andyan na, hindi ko rin po namamalayan na unti-unti na po palang inalis na ating pinakamamahal na Jesus, yung karamdaman ko po niyan. Tunay nga po,
magmula po ng amin siya tanggapin bilang Diyos na tagapagligtas, hari ng aming buhay. Tunay nga po na magmula doon hanggang ngayon, hindi ko na po naranasan yung karamdaman ko po yun, kahit lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Jesus. Nandyan yung panghabang buhay na pinagkaloob niyo po, panghabang buhay na kaginhawaan na pinagkaloob niyo po sa iyong balingkod, at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na po Jesus sa kagalingan din po ng aking beloved mother. Tunay nga po, ang aking beloved mother ay tinubuan po ng cyst or bukol po sa kanya pong breast. Tunay nga po na kinailangan na po itong operahan, dahil kung hindi man po itong maoperahan, maaari po itong mabulok at maaaring maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus na hindi po kami bibiguin. Muli kaming, tunay nga po na before pong na operation ng aking beloved mother, patuloy ko po kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Muli pong sumangguni ang aking father sa doktor na mag-run ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po, habang nagsasagawa ng test sa aking beloved mother, hindi po kami naglikat mo na po na magpuri sa ating pinakamamahal na po Jesus. Tunay nga po, sa kahabagan na ating pinakamamahal na po Jesus, sa unang dalangin na ating kinagalan na Pastor Will de Estrada Almeda. Tunay nga po, na nagulat na lamang po kami na pagkalabas pa lamang po ng doktor na yan, na sabihin niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ang aking beloved mother, dahil yung bukol po pala na nakita nila dati, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya Praise the Lord. tunay nga po Hallelujah. na tinunaw ng ating pinakamamahal na po Jesus yung bukol Praise na the yan. Lord. Hallelujah. At lubos ko po ipinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Jesus na andyan din po sa pagbabago niya rin po ng aming buhay. Tunay nga po, magmula po sa aking ama hanggang sa akin po na pinakabunso sa pamilya. Andyan na yung karamdaman na aming taglay-taglay. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil magmula po ng aming siyang paglingkuran. Tunay nga po na inalis po lahat yan na ating pinakamamahal na Jesus. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan Praise the Lord. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Jesus. Maging din po sa pagbabago niya po, pagbibigay niya po ng kapayapaan sa aming puso't isipan, dahil hindi po sa pumaba sa aking beloved father po ay talamak po na manginginom andyan sa mga okasyon na yan. Hindi po namin siya kasama dahil andun po siya sa mga barkada niya. Ngunit tunay nga po na na makilala namin din po ang ating pinakamamahal na Jesus, sa tanggapin po namin siya sa aming buhay. Tunay nga po andyan ang tunay na pagbabago na pinagkaloob niyo po sa aking beloved Father. Tunay nga po, kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko Praise po the ang Lord. ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng pagpapala po, magmula po sa pagpapalang physical, material, financial, at lalo't higit sa pagpapalang spiritual na sa patuloy na kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus. Di man po karapat-dapat ay patuloy na minarapat na ating pinakamamahal na Jesus upang kami magamit ng aking beloved ate sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Trixie Ann Bigaong sa pinagparang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti natin. Pinakamamahal na Panginoon. Imagine, siya ay mayroong asmang minamahal. Talagang sa asma, napakahirap na uri ng karamdaman yan. Talagang isa sa mga major na karamdaman niya minamahal. Talagang napakahirap na sitwasyon. Maging kanilang mahal na ina minamahal, mayroong sis minamahal. Talagang gano'ng maghimala ang ating Diyos. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapalang yan na ating natamasa. Ngunit yan ay talagang bilang patunay na ang ating nasumpong ang Diyos sa ministeryo ng ito'y buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At meron na mahal. Hallelujah. Lalo na pagka nakakaputos minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy tayong pumalakpak minamahal. Dahil tunay po minamahal na yung mga bagay na pinapatuto ng ating mga minamahal na kapatid, yan ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung nga lang po nakashot sa basketball, dati-dati nung tayo hindi pa nakakilala, talagang grabe ang palakpak natin. Ngunit mas higit pa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At mangyari po lamang minamahal, maging sa mga nais po magpatotoo, mangyari po lamang na magpalisa na kayo minamahal, dahil sapagkat dalawa na lamang po natitira dito na magbabahagi ng buhay na patotoo. Ito po ay isang grabing pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo mabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ng ating dakilang Diyos. Tunay na sa araw-araw ng ating mga buhay ay talagang napakarami nating dapat ipagpasalamat sa Diyos. Talagang kung halos maghapon sa isang Kristiyano, talagang hindi mauubos kung talagang iisa-isahin ng mga biyaya at pagpapala
ng Diyos sa araw-araw ng ating mga buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kahit habang kuwan men mahal, medyo ating muna ipagpag yung ating inantok na diwa, tayo muna itumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Iwasin natin ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isa bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y nagsama-sama, iwasin natin ang problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, tindagan na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa balat. Ating beloved Brother Joshua Villaros. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Pedi Castillo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ating mahal na kapatid.
Palakpakan muli natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At aking Praise the Lord. pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Will Estrada Almeida at sa lahat ng mga ganitong turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa buong Almeida family, kanilang beloved children, at sa lahat ng mga manggagawa sa inyong mga minamahal na kapatiran, maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, mapagpalang madaling araw sa ating lahat. At kung namang oras sa inyo, sa mga kinaroon na nanonood, ay aking pinapaabot ang aking pagbati. At ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Unang-una sa pag-iingat sa amin sa po ng aking mga mahal sa buhay. Lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibang dagat. Bagaman hindi namin siya kasama, ay alam naman namin na kailanman ang ating pinakamamahal sa hindi nalayo sa aking beloved mother. Nariyan ang palaging paggabay at pag-iingat niya sa aming mahal na ina, at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagkakataon na siya ay dumaranas sa mga karamdaman. Ang ating dakilang Diyos ay nariyan ng pinagkakalob, ang kagalingan sa Kanya, mga minamahal. At ganoon din pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa Kanyang paggabay sa amin, na sa po na kayo kapatid sa aming pag-aaral, nariyan ang katalinuhan na ibinibigay na ating pinakamamahal Panginoon Jesus. At ganoon din pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil sa bawat araw na dumaraan sa aming buhay ay hindi namin naranasan na kahit na isang beses man lamang ay nagkulang ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus, bagkus ay sagana kung magpaalang ating dakilang Diyos. Kaya Amen. Praise the Lord. pinapasalamatan ko yan, at baging sa mga pagpapalang physical, financial, material, lalo sa spiritual, at bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banalabasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay na ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, beloved brother Joshua Villaros. Hallelujah. Tunay na ganyan na mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat ang ating mga mahal sa buhay, talagang tunay na napakalayo, minamahal. Talagang isang dalangin lamang ang ating pwedeng gawin sa pinakamamahal na Panginoon. Talagang andyan ang katugunan. Talagang hindi magpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan man mahal, talagang yan ang mga pribilehiyo ng anak ng Diyos. Hallelujah. Na talagang kahit sa kanyang mga loved ones, talagang pag-iingatan kapag tayo sincere na talagang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. At talagang tunay po na talagang hindi nagkukulang. Maging sa mga pangangailangan, talagang ang ating mahal na Panginoon ay great provider, manamahal. Nandiyan na talagang yan ay pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magtiwala lamang, minamahal. Talagang hindi man na tayo bigyan ng ganyang grabing kayamanan, ngunit talagang sa pangailangan natin sa araw-araw, talagang hindi tayo pagkukulangin. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At mangyari po lamang muli, minamahal, dahil huli na po magbabahagi ng buhay na patotoo. Yung mga nais pa magpasalamat dyan, minamahal, talagang magpasalamat na minamahal. Talagang ito yung pagkakataon natin na lalo pag ganitong overnight, na talagang makapagpasalamat tayo ng gusto sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na kapag Sunday, minamahal, talagang yung oras natin limitado lang. Talagang hindi natin talagang direct to the point. Ngayon, minamahal, talagang marami tayong masasabi na upang pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon at atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Peddy Castillo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, mga minahal. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang mga aral at turo ng ating Pastor Linus Almeida, at ganoon din sa buong beloved Almeida family. At ganoon din po sa beloved pastoral workers. Sa inyo po,
mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot na madaling araw na po na mapagpalang madaling araw. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon na nakilala ko po ang tunay na gawain namin itong ministeryo na ito na Jesus Miracle Crusade na dito ay maraming nagpapatutuo na maraming pinagaling, mga pilay, pinalakad, mga sakit, mga kitungin, pinagaling, lahat ng karamdaman, lahat ay dito talaga, igumaling at papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nasib po ako dito at nakilala ko talaga ang tunay na mga kapatiran na dati ay hindi pa ako na dati wala pa ako kagalakan na ngayon ay nadarama ko ang kagalakan sa tuwing po ako ay nakikisabay na pagpuri. Praise the Lord. Hallelujah. Doon na gumagaan na aking pakiramdam at sa aking patuloy na pagdalo at sa pag-alay ng ayuno ay gumagaan po ang aking karamdaman. Papasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil tunay nga po na ang pagbibigay ay susi ng pagtatagumpay, susi ng pagpapala. Nagpapasalamat po ako sa Panginoong dahil sa patuloy niya po na pag-iingat at patuloy niya pa ako pinanghahawakan. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa lahat at pinupurihan ko siya at patuloy ko siya sa sabihin at paglilingkuran ko siya na magpakinit pa na lalo kami ay para ako masama sa rapture pag dumiting na ang mga tatakan ng 666. Yeah. Nandun sa kasulat po rin sa Revelation na para na papalitan ng langit at ang lupa ay mapaparang papalitan niya na bagong mundo na paraiso na Jerusalem. Tapos papalitan niyo yung katawan natin na hindi na mabubulok. Marami na po kong narinig na patutuo patungkol sa langit at impyerno na bumalik dito na patutuo na kung hindi ka po maglilingkod ay yan ang mangyayari na ang lahat na po ay hindi maglilingkod ay mapupunta sa impyerno na doon na hindi mamamatay ang mga uod at hindi mamamatay ang hindi mamamatay po ang apoy. Kaya bago po kami matapos ay
puso ko'y maranasan. Bisayan, Jesus, e wala yang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Hindi ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa bang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di Amen, praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Peddy Castillo, sa pinagpalang buhay na patutungan, maging sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Amen, praise the Lord. Tunay na pakabuti natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Dahil sa ating mahal na kapatid, di man niya halos mabanggit na mahal yung mga pagpapalang kanyang tinamasa, ngunit ating kitang-kita kung gaano kabuti ang Diyos sa kanyang buhay. Hallelujah. Nandun minamahal talagang mga grabe mga pagpapala na kanyang tinanggap din minamahal. Yun na lamang kagalakan sa patuloy na paglilingkod minamahal. Talagang hindi yan mababayaran minamahal. Talagang dati-dati kasi ang mga buhay natin minamahal talagang punong-puno ng kabalisaan, talagang walang katahimikan, walang kapayapaan, talagang tormented tayo. Yan ang isa rin naging pinaka-pangunahing sanhi ng mga karamdaman. Kaya nagkakaroon ng karamdaman dahil sa grabing stress ang tao. Ngunit nung ating makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, tayo nagkaroon ng kapayapaan ng mahal dahil sa grabing kapayapaan na binigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating pong banggitin mo na mahalang ang mga nakatala po na bagong nakatala na magte-testimony naman, mga pinagpalang magpapatutuo na mahal. At upang sila po'y makapaganda, ating pinaghahanda po ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister Jamel Milan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Bea Aquino. Sundan po ng ating beloved brother Romeo de Guzman. At sundan po ng ating beloved sister Corazon Juan. Ating pong beloved sister Daisy Tamundong. Ang ating pong beloved Pedro Rosario. Ating pong beloved sister Heidi Aquino. Ating pong beloved beloved sister Nelly Ann Bautista. At ang panghuli po ang ating beloved sister Hannah Villaros. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ating na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Jamel Milan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Bea Aquino. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Beloved sister Bea Aquino. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romeo de Guzman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na pa-Jesus po lamang at dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldis Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kaila pong mga beloved children. Ako rin po bumabati sa lahat po ng pastor workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na pinagkalob niya muli sa akin upang siya aking mapasalamatan sa kanyang mga kamangamanghang gawa. Andyan din po mga minamahal, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa kaisa-isang buhay na patuloy na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na ganyan din po sa kalakasan. Gayon din po ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa mga pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan, mga minamahal, sa pag-iingat niya po sa aking mga kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila. And alam po natin mga minamahal na bumabalik uli daw po yung COVID-19 mga minamahal. Ngunit tunay nga po na andyan po lagi ang mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Pa-Jesus upang ingatan ang aking mga beloved kamag-anak dyan mga kaya pinapasalamatan ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus. Gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa-Jesus sa mga pagpapala na hindi na po namin hinihingi, ngunit andyan po na patuloy na ipinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Pa-Jesus.
Gayun din po ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa mga pagpapalang physical, financial, material at sa pagpapalang spiritual na andyan po bagamat hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na pa Jesus gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Bea Aquino sa pinagpalang buhay na patotoong yan. Hallelujah. Tunay mga grabe mga pagpapalang yan na binibigay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa mga bagay na hiningi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan kung tayo tapat na maglilingkod lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga pag-iingat lamang minamahal na talagang maging sa kanilang mga loved ones minamahal. Talagang grabing pagpapala yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay ang sabi ng banal na kasulatan, talagang tayo po protektahan lagi ng pinakamamahal na Panginoon at kailanman di pagkukulangin. Talagang yan ay grabing hindi na matatawaran ng mga bagay na yan na binibigay lagi sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kung nandiyan na po ang ating beloved sister, Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Atin na po binibigay ang sa mahal na kapatid, ating beloved sister, Jamil Milan. At sundan po siya ng ating beloved brother Romeo de Guzman. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved workers, elders na kapiling po natin sa araw na ito. At ako rin po ay bumabati sa ating mga live webcast viewers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataon na kanyang ipinagkaloob sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus, andyan po na pinarating niya po kami ng maluwalhati dito sa ating banal na gawain. Andyan po na nakapag-stay in din po. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus, andyan po na nung kasagsagan po ng COVID-19, andyan po na ako rin po ay nakaramdam din po ng sintomas ng COVID. Andyan po na nagkaroon din po ako ng sipon, ubo, lagnat. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpupuri at pananalang at pagpapasting. Andyan po na ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. At Hallelujah. pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po ng last Friday po, andyan po na kami po ay nakapag-compete sa dako ng Alaminos City sa Regional School Press Conference at pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na yung aming newspaper po. Andyan po na nag-top 1 po yan. Kaya makakaabot po yan ng national at pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na sa aking pag-aaral po, andyan po na patuloy niya po akong binibigyan ng wisdom, knowledge, and understanding. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang mang-aawit. At bago po ako magtapos, nais po naming mag-alay ng mga makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship you.
pinakamamahal na Princess po lang. Palakpakan po natin ng napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Truly, our God is a God of miracles. Amen. Sa bawat araw po na tayo po ay taglay po natin ng buhay, ay it's a miracle from God. Amen. Yan po ay isang himala galing sa ating mahal na Panginoon. Kaya sabi nga ng awitin mga minamahal, talagang wala tayong gagawin kundi pupurihin, papasalamatan natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Bato po lahat mga minamahal sa kapintunan natin pong beloved na preacher. Ako po bumati sa magandang umaga na po sa ating pong mga minamahal sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, overnight prayer dito sa may San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po yung pinangunahan po natin pong iginagalang at minimal evangelista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeda. Sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po yung aming pong welcome at magpatuloy po kayo at inyo pong antabayanan lahat ng mga patutuo na mga anak ng Diyos. Sapagkat sabi nga, mga minamahal mga patutuong iyan ay mga patutuo na mahal na Panginoon. Inilagak sa bawat isang Kristiyano upang na sa ganun mga maihayag sa harapan ng kongregasyon, mga minamahal, at ang kongregasyon, mga minamahal, mapuri, mapasalamatan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Various miracles, various healings, ang ating natatanga, pag-iingat ng mahal na Panginoon. Grabe, sapagkat alam yan ang dahilan mga minamahal kung bakit tayo po mga minamahal even overnight, sarap matulog. Amen? Amen? Pero nandito tayo. Bakit? Sapagkat mas masarap ang pagmamahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Walde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeda. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng mga gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At ready na ba ang coffee? Hindi pa? Hindi pa? O, sige po. Tumawag muna tayo ng isa pang magpasalamat sa ating mahal na Panginoon, ang ating beloved brother Romeo Di Guzman, at siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Corazon Juan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat una sa ating pinakamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Sir. Pangalawa po sa ating beloved Pastor Walde Estrada Almeda, sa kanyang buong pamilya, sa mga preacher, ordained preachers, mga elders, sa buong mundo, at sa lahat ng kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati sa inyo ng magandang umaga na. Amen. Alam niyo mga minamahal, tunay na ako'y nakapanumbalik dito sa gawain ng dakilang Diyos, ang Jesus Miracle Crusade. Tunay na nakapanumbalik ako mga minamahal no year 2021, yung bago mag-COVID mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, unang hiling ko sa mahal ng Panginoon kasi medyo inuubo ako noon mga minamahal no, bago ako dumalo. Kasi alam niyo mga minamahal, napanaginipan ko ang beloved pastor natin na si beloved Pastor Walde Estrada Almeda na ako'y isinakay niya sa kanyang 4 wheels na sasakyan. Alam niyo mga minamahal, tunay na lumambot ang puso ko na makapanumbalik dito sa gawain ng Diyos, dito sa Jesus Miracle Crusade. Simula noon mga minamahal, hiningi ko na ako'y hindi ubuhin mga minamahal. Tunay na
sa unang araw na yan na pagdalo ko dito, na panumbalik ko dito sa Jesus Miracle Crusade, na year 2020 hanggang ngayon, mga minamahal, tunay na yung hiling ko, mga minamahal, na ako'y ubuhin, ay ako'y hindi na ubuhin, tunay na ipinagkaloob ng Panginoong Jesucristo sa akin. Praise the Lord, amen. Alam niyo, mga minamahal, tunay rin po na simula na itong nakapanumbalik ako, mga minamahal, hanggang ngayon, tunay na hindi ako nagtik ng gamot, mga minamahal. Kasi year 2021, nung nag-birthday ako, mga minamahal, buwan ng Abril yan, natrangkaso ako, mga minamahal na mga 3 weeks siguro na talagang natrangkaso ako. Alam niyo, mga minamahal, tunay na nagkaroon ako ng kalakasan na hindi magtik ng gamot, mga minamahal. Tunay ipinagkaloob ng mahal na Panginoon na ang ginawa ko, mga minamahal, lumuhod, manalangin. Tunay na hindi ako nagtik na gamot, gumaling ako, mga minamahal. Hanggang ngayon, mga minamahal, tunay na hindi ako nagtik ng gamot kahit injection, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, tunay na nasa under pagsubok ako, mga minamahal. Kasi yung GR ko, mga minamahal, kasi lasinggiro yun, parang ginugulo yung pamilya namin, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kung minsan nagkakasagutan kami kasi gusto ko talaga na magbago rin. Kaya minsan nadala ko dito nung mga last 2 weeks na siguro. Nadala ko dito pero hindi siya, gusto kong mapabinyagan pero sabi niya sa akin, pag sasama, magpapabinyag na daw. Kaya ako yung nagpupulit, nagpapasalamat sa mga Panginoon kasi ang hinihiling ko talaga magbago yung anak ko kasi tunay na medyo black sheep sa amin, mga minamahal. Kaya ako'y nanumbalik na mag-overnight, mga minamahal. Kasi alam ko na pag mag-overnight ako, mga minamahal, tunay na ang mahal na Panginoon talagang tutugunin niya ang panalangin. Alam niyo, mga minamahal, alam ko na marami akong pagkukulang sa mahal na Jesus. Subalit, nandiyan na ipinagkaloob din niya, mga minamahal, ang pagpapala rin, mga minamahal, kahit maliit o malaki, talagang pinapasalamatan ko yan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, tunay na ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus sapagkat kahit ako'y medyo naghihirap, nagkaroon din ng iniangat ng konti ng mga minamahal ang aming buhay, mga minamahal. Kasi nung nasa bisyo ako, mga minamahal, lalo nang sugarol ako, mga minamahal, alam niyo, pati bubong ng piggery namin, yung piggery na pinagawa ng magulang ko noon, mga minamahal, kasi minana ko yung bahay na tinitirhan ko ngayon. Kasi alam niyo, mga minamahal, hindi ako nakapagpagawa ng bahay na sarili kasi sugarol ako, mga minamahal. Subalit nung makilala ko ang Panginoong Jesucristo dito sa Jesus Miracle Crusade, tunay na natanggal yung bisyo kong sugarol, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Alam niyo, mga minamahal, tunay na magmula nung matanggal yung bisyo kong pagsusugal, talagang medyo umangat ang buhay namin ng katamtaman. Subalit, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sapagkat alam ko na binago ako ng mahal na Jesus sapagkat inalis niya yung pagkasugal ko, mga minamahal. Ganon din po yung pag-inom ko ng alak simula nung manumbalik ako dito ng year 2021, 3 years akong hindi nag-inom, mga minamahal. Subalit, medyo parang nagugulumihanan ako ngayon. Subalit, ako'y humihingi ng kapatawaran sapagkat parang babalik yung mga bisyo ko. Pero talagang pinipigilan ko rin, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga Panginoon sapagkat ang patuloy na pagdalo, yan ang tunay na pagbabago ng mga Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, ako'y medyo
nagkakasala mga minamahal sapagkat minsan nagkakasugutan kami ng yung anak kong lasinggiro, subalit iniluluhod ko rin yung mga minamahal na hingi ako ng kapatawaran sapagkat nagkakasugutan kami na talagang talaga. Pero lumuluhod ako mga minamahal, ako'y humihingi ng kapatawaran sa mga Pesos. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga Pesos sapagkat ipinagkalob niya ang yung ano na pag-iisip na yung ako'y makapagpatuloy sa banal na gawain ng Diyos. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga Pesos sapagkat kung hindi ako dadalo mga minamahal, talagang manunumbalik na talaga yung bisyo ko. Kaya ako'y mag-overnight na simula matagal akong hindi nag-overnight pero talagang iniano ko na mag-overnight ako sa araw ng Biyernes mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuli, nagpapasalamat sa mga Pesos sapagkat nakapag-overnight ako kasama ko yung dalawang kapitbahay namin mga minamahal. Kaya nagpupulit ako, nagpapasalamat sa mga Pesos. Tunay na maraming miracles ang nangyari mga minamahal. Subalit, kung minsan nakakalimutan kung ipatuto mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung kasagsagan ng COVID-19 mga minamahal, tunay na kasama ko yung misis ko nang nag-deliver kami ng online mga minamahal. Subalit, sa kahabagan ng Diyos mga minamahal, hindi kami na anuhan ng COVID mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, yung kababayan, kabarangay ko mga minamahal na mag-asawa, kasi nasa may para bang may ditik na may COVID yung anak nilang kakasakit mga minamahal. Yung nalaman nila na dumadalo ako sa Jesus Miracle Crusade, nakasama ko si Sister Aurin, kaya pumunta sila sa bahay. Sabi nila, ipanalangin, sabihin nyo sa nangunguna sa inyo na ipanalangin ang anak ko, sabi nila. Kaya ang ginawa ko, lumuhod ako sa una panalangin, Beloved Pastor Estrada Almeida, 10 ng mga manggagawa. Ipinalangin ko, lumuhod ako mga minamahal. Alam niyo mga minamahal yung mag-asawa, naisama ko dito na baptize sila. 4 times silang dumalo dito ng Miyerkules, Linggo, mga minamahal. Subalit, hindi sila nagpatuloy kasi para bang hindi nila mabitiwan yung Katoliko na religion. Kaya alam ko na talagang hanggang doon lang siguro. Pero ako'y nagpupuli, nagpapasalamat sapagkat naisama ko dito sila na mabaptize. Alam niyo mga minamahal. Yes, Lord. Ganon din po yung iba, naisama ko rin sila dito na baptize. Kaya ang dalangin ko sa mga Peso Kristo na pag naisama ko yung anak kong lasinggiro, gusto niyang magpabaptize kasi hindi nabigyan ng pagkakataon na mabaptize siya eh. Pero pagsasama daw uli, pagpapabaptize na ako, sabi niya sa akin, kasi pinapakitaan ko ng pagmamahal, mga minamahal yung anak ko kahit medyo magulo. Alam niyo rin mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal, nung lasinggiro ako noon, mayroong kinukulit ako ng yung nag-aano ng kawayan, yung pumuputol ko. Alam niyo mga minamahal, kasi lagi-inom ako noon, talagang nasaktan ko siya mga year 2005 siguro yun. Pero nung itong dumalo na ako dito na nung balik ng 2001, alam niyo mga minamahal, nung lasing na naman, kasi nakabili kami ng 2,400 square meters na dadaan kami sa kanilang bahay. Alam niyo mga minamahal, inaano ako ng chinilas na ipatutuko na dito yan. Pero sa kahabagan ng Diyos, mga minamahal, malambot yung puso kong mapagkumbaba kasi nag-overnight ako noon mga minamahal. Amen. Hanggang ngayon mga minamahal, pinakitaan ko ng mabuti kung may tanim akong taong, okra, ganyan. Kahit hindi, sabihin sa akin talagang hindi ako nagagalit sa kanila na kumuha lang sila.
pinapakitaan ko sila ng mabuti, kaya mabuti din ngayon, magkaibigan na kami ngayon. Kaya ako nagpupulit Praise the at Lord, papasalamat sa mga Pilipino sapagkat tunay na nangyari yan sa aking pagdalo dito, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Yesu Kristo po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan na natin. Tunay niyo, mga minamahal, sabi na nga sa banal na kasulatan, conquer evil with good. Amen? Amen? Ay, alam po niyo, sometimes mga minamahal, masyadong magulo. Nandiyan mga minamahal na talagang kailangan, sometimes kapag hindi natin nakikilala malapay, no, talagang makikipagrambulan tayo. Amen? No, hindi pa natin nakikilala natin malapay. Pero sabi natin mga kapatid, dahil sa aking pag-overnight, dahil sa aking pagdalo ng banal na gawain, Miyerkules, Linggo, sabi niya mga minamahal, natuto siyang magpakita ng pagmamahal. Grabe Instead na galit ng kanyang ipakita, nagagawa niyang ipakita ang pagmamahal. At ang sabi ng talata sa kanyang patutuo mga minamahal, dumarating ang chance na sinasabi ng kanyang malanak na talagang lasinggo, na talagang hindi sa pagbaba ng ating mga kapatid, ng kanyang anak, talagang pasaway ba, kumbaga. Amen? Pero sa patuloy na pagpapakita niya ng kagandahan at kabutihan ng pagmamahal ng mahal na Panginoon, sabi ng kanyang anak, sasama ako at magpapabautismo sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Learning po yan, mga minamahal, napakahalaga nun. Amen? Sometimes kapag tayo po, mga minamahal, ay kung may mga mahal tayo sa buhay, bahala ka dyan, ginagano natin. Amen? Dapat hindi ganon. Ipakita natin ang pagmamahal at iparamdam natin ang kabutihan ng Diyos. Yan ang kung tingnan niyo yung strategy ng mahal na Panginoon. Instead of tayo parusahan, dahil sa mga pagkakamali niya, pinakita niya ang pagmamahal. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, ang katawan tao, upang tayo po minamahal, ipakita niya ang pagmamahal sa atin, nakita ng dahilan. Yan ang dahilan kung bakit tayo nagsisi, lumapit tayo sa ating mahal na Panginoon, dahil kinahabagan tayo ng ating Diyos na buhay. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isa pang bagay, mga minamahal, na gusto kong pundusan, mga minamahal. Tingnan nyo, sinasabi ng kanyang patutuo na kami ay gumaling, ako ay gumaling ng walang gamot. Amen. Kung titignan nyo yung mga, sometimes nababasa natin ng mga feedback sa ating live streaming, mga minamahal. Bakit wala namang masamang sa gamot? Bakit ginaganyan? Hindi namin sinasabi masamang gamot. Pero kinikwento namin sa inyo kung anong totoong nangyari. Na kami gumaling mula nung nakilala ng Panginoon, walang gamot. Ang ginawa na namin, nagtiwala na nampalataya sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagpabautismo sa tubig sa pamahal na Panginoon, nagpuri. Ginawa lang namin mga minamahal yung tinuturo ng mga pastor, ng mga minamahal ng mga mangaral. Dumalo sa banal na gawain. At nung ginawa namin yan, kapag kami nagsisi, pagkatapos na pinagagaling kami ng mahal na Panginoon. O ano masama doon? Ikinikwento namin. Kaya tawag dito, patutuo Amen? Sapagat ito'y totoong nangyari sa aming pong buhay. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po munang pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo po na tumayo, mga minamahal. Umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo po'y tuluyang magising. Amen. Sapagat maya lamang ay makakapakinig tayo ng ating pong mga ng banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus. Glory to Jesus, glory to God. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw
masaya siya, praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, bakit sa iba? Kung ikaw ay masaya siya, praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Ibig natin ang ngunit higit ang langit. Palampakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. At bago ko ibigay po pagkatong sa ating mga nanay, tayo muna dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan naming pinagamamar. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa Moros at Buhay na bumula sa iyo. Pagkat ito binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyong magdamag ng palapay magdamag ngayon, malapay noon. Mapulat malapay noon ang pinapanalangin at pinapasalamatan bawat kamay na ginamit po upang ang pong breaking na ito ay mailikom malapay noon at magsilbi nawa ito na aming kalakasan sa iyong physical pangatawang gumising sa iyong pong mga inantok na diwa upang patuloy po namin mapasalamat ka, mapapurihan hanggang sa araw po ng bukas malapay noon o maya malapay noon. At bawat kamay na ginamit mo, balik mo makalibong beses malapay noon at patuloy mo silang gawin sa bagay ito, maging pagpapala nawa ang bawat isa. Pagpalay mo sa malituan, samot palay sa pangalang Isus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed and supplies our every need. Oh, this week to alone with Jesus all the time. Come and dine, the Master called it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo na po ay tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved nanay Corazon Juan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po sundan ng ating mga kapatid, beloved sister Daisy Tamundong. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, pupuri, paglulolhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. At dobling paggalang po sa ating pong beloved na Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa mga turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa maging po sa Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ganon din po sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, maging po sa mga bibcast viewers po, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli ko na naman pong ipahayag po ang mga kabutihan, mga kagalingan po na aking natanggap po nagmula po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na taong 1994 po. Nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain po ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po noon marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung pananakit po ng aking ulo, maging po paninikip po ng aking dibdib, pananakit din po ng aking likod. Yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, nagkapamilya, yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat po. Subalit, maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa ating pong paglilingkod po. Alam niyo po, kinahabagan po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, naabot po ako ng kanilang panalangin. Sa kahabagan po, totoo po na wala po akong ininom po na gamot sa time pong yun. Amen. Sa kahabagan po, pinagaling po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa patuloy pong pagdalo, tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, nagpabautismo sa tubig. Sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sumunod po sa kanya mga kalooban. Dumalo po ng 3 beses sa isang linggo. Sa kahabagan po, pinagaling po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganon din po, taong din po yung nagkaroon po ako ng mga pasa po sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Kaya subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po na simula po noong 1994 po hanggang sa mga oras po ito. Andyan po na ginabagat po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na Praise the Lord. dinugtungan po ang aking buhay ng maraming taon. Kasi po masasabi ko po na pinagpala po ako kasi sa taong din po yun, may kasabayan po ako na nagkaroon po ng sakit po na leukemia po. Matagal na pong nawala po. Kaya ako pinapupuri na pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po na noon po, maliliit pa po aking minamahal ng mga Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na sa ngayon po, napalaki ko po sila, nagkaroon na po ng mga apo. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na dinugtungan po ang aking buhay. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon, tunay po na maging po, andyan po yung pagbabago ng aking pong buhay na noon po, grabe po ako noon. Kung ano po yung uso, nakikiuso. Mahilig po sa mga kalayawan. Subalit, simula po nung tinanggap ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon, maging po sa pagsuot po ng may kabanalan. Naggrabe po ako noon, magsuot po ng walang kabanalan. Subalit, sa kabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, simula po nung nabautismuhan po ako hanggang sa kasalukuyan. Sa kahabagan lamang po ako po kasunod po sa pamamagitan po ng sa pananamit po. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po ang pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking mga minamahal na mga anak na sa kanilang paghahanap buhay.
sila po nakaka-encounter po ng mga accident. Subalit, andyan po ang ating po pinakamamahal na Panginoon na nag-iingat po sa bawat isa po sa kanila. Pinagpupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na noon po, grabe po ang hirap po ng aming pong buhay. Yung aming pong tahanan, butas po, lahat magmula po sa atip, dingding, sahig. Subalit, hindi po kami tumigil sa aming paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon na grabe po ang usig po na sabi po nila, palagi po na dumadalo kung yung ibibigay mo, bili mo na lang ng mga gamitin. Subalit, hindi po namin tinignan yun na umasa po kami sa pagtuturo ng ating pong minamahal na mga magulang sa malapay noon na matuto po tayo maghihintay po na sa salita pong tatlo po na oo, hindi maghintay. Alam niyo po, sa kabagan po natin po pinakamalapay noon sa ngayon po, pinagpala po kami, binigyan po kami ng tahanan po na hindi na po kami mababasa. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamalapay noon sa mga papapalang yan. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamalapay noon na siya po ang nag-provide po lahat po na amin po mga pangangailangan. Maging po ang aking malanak po na loobin po itong July 14, mag-graduate po siya ng 4 years course. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamalapay nun siya. Ang malapay nun, nag-provide po lahat po. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamalapay nun sus. Maging po, ako pinakinabagan po muli na ibinalik po muli sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po inirapat muli ng ating po pinakamalapay nun. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat. Tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po yung magising na po mga minamahal sapagkat napakahalaga po na tayo po ay mapakinggan po natin lahat ng mga ipinapahayag na mga pasalamat na mga pinagpala mga anak ng Diyos. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating po mga kapatid, ating beloved Sister Daisy Tamundong sa kanyang pasalamat sa ating malapayan. Sundan po siya ng ating beloved Tatay Pedro Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakil at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved pastor, Wildy E. Almeda. And naalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong beloved Almeda children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, sa ating din pong beloved live webcast viewers, at sa inyo pong mga kapatiran. Ako po yung nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito upang mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Diyan nga po na maalala ko po mga minamahal. Andyan po na last January 2020 po, andyan nga po na dinapuan po ako ng karamdamang dengue po mga minamahal. Andyan nga po na sa pangatlong araw na po mga minamahal. Andiyan nga po na aking beloved lola po, sabi niya po sa akin na magpa-check up po kami dyan po sa dako ng Bulingit Hospital po mga minamahal. Andiyan nga po na nung nagpa-check up po kami mga minamahal, andyan nga po na confirm po mga minamahal na talagang nag-positive po ako na isa po na dengue cases po yung aking sitwasyon mga minamahal. Andyan nga po mga minamahal, nung day din po yun, sinabihan po ako ng isang nurse din po na sabi nila na kailangan ko na din daw pong i-confine. Diyan po mga minamahal, sabi ko po sa akin, beloved lola, Nay, sabi ko po, uyuwi na lang po ako, ayoko po dito, sabi ko po. Diyan po mga minamahal, sa kabagan na malapit na in short nga po, in short po mga minamahal, talagang
nagpirma na lang po kami ng consent, mga minamahal, talagang inuwi na lang po ako. Diyan po mga minamahal, pag uwi ko po sa aming tahanan, diyan nga po talagang napakahina pa din po ang aking physical na pangangatawan. Diyan po mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon. Andiyan nga po na talagang kinabukasan po ng mga minamahal, talagang diyan po na Bible study po doon sa aming area po mga minamahal. And that time po noon talagang pinapunta po ang mga beloved elders po, mga ibang kapatiran na kasama po namin sa Bible study noon sa kahabagan ng Malapit ni Jesus. Andiyan nga po na talagang nagpuri po sila. Nilihans na din po ako sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y pinagaling sa karamdaman kanya. Amen. Kaya pinapasalamat Praise the ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po dyan nga po na aking beloved mama na nasa dako po ng Qatar. Andyan po yung patuloy na pagbibigay niya po ng patnubay at gabay na bagamat talagang nasa malayo po siya. Andyan po yung guidance ng ating pinakamamahal na Panginoon na andyan nga po na sumubok kami ng napakaraming problema o pagsubok sa aming buhay, pero andyan ang mahal na Panginoon. Nagbibigay po ng kalakasan sa bawat isa sa amin. Praise the Kaya Lord. pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko po mga minamahal nung college days ko po mga minamahal. Diyan nga po na meron po akong kaibigan na talagang sinasharean po ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan nga po na simula po second year college hanggang fourth year po. Andiyan po yung patuloy na pagbabahagi ng salita ng mahal na Panginoon. Andiyan po mga minamahal, talagang napakadami niya pong tanong. Andiyan nga po na sabi ko po sa kanya, dumalo ka na lamang po sa aming gawain. Binigay ko po yung address ng ating banal na gawain dito sa San Carlos po. Diyan po mga minamahal, talagang unti-unti po na dumadalo po sila hanggang sa sunod-sunod na po yung pagdalo po niya. Diyan nga po na hanggang sa isang araw po, tinanggap niya po ating pinakamamahal na Panginoon, nagpabutismo na rin po. Pinapasalamat ko yan dahil hindi lamang po na siya yung nakatanggap ng nakakilala dito sa ating gawain, na maging ang kanyang buong pamilya po. Andiyan nga po na nabautismohan din po sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal nung college din po ako mga minamahal. Andiyan nga po na that time po, nung panahon po namin, hindi pa po talaga free tuition fee yung sa state universities po mga minamahal. Diyan nga po na talagang ang iyong amang lingkod talagang naganap po ako ng mga scholarship na pwede ko pong ma-applyan. Diyan po mga minamahal, na-applyan ko lang po kaya anong scholarship po yan mga minamahal. Nagpasa lang po ako ng mga requirements sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan po ako ng scholarship na ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang po isa mga minamahal. Ito po ay 3 scholarship na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon na nagamit ko po sa aking pag-aaral hanggang sa aking pong pagtatapos. Kaya pinapasalamat ko po yan ng lubos-lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, dyan nga po mga minamahal, last April lamang po, andyan po na talagang nag-resign po ako sa aking trabaho. Alam niyo po mga minamahal, this June po mga minamahal, alam niyo po, andyan nga po na may lumapit po sa akin habang nasa land bank po ako mga minamahal, may inaasikaso po akong papeles. Andyan po na talagang yung isang doktora po dyan po sa LGU San Carlos po, lumapit siya, nag-offer po siya sa akin. Sabi niya sa akin, Miss Daisy, gusto mo bang mag-work ulit doon sa amin? Andiyan nga po na sa kahabagan natin, pinakamamalapian, may nag-offer po ng trabaho. Diyan nga pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamalapian ni Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapian ni Jesus dahil po, diyan nga po na ang iyong amang lingkod din po, ang aming buong pamilya, mga minamahal. Andiyan nga po na mayroon din po small business po mga minamahal about po sa photography. Andiyan nga po na talagang yung beloved tito ko po, training po kami magpipinsan about doon sa photo booth po mga minamahal. Diyan nga po na pinapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po, bagamat malalayong lugar po ang amin napupuntahan, andiyan po yung patuloy na pag-iingat niya po sa amin tuwing nagsiservice po kami
kami. Andiyan po yung pag-iingat niyo po hanggang po sa aming pag-uwi sa aming tahanan. Kaya pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng pagpuprovide niya po namin pangangailangan sa araw-araw po, ng pagbibigay niyo po ng kalakasan, katatagan at kulusugan. Kaya ang lahat-lahat po ng kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At maraming salamat sa ating mahal na God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan na yan. Sapagat sabi nga, ang Diyos natin ay siya ating great provider. Amen. At siya po nagbibigay ng lahat ng ating pong katugunan ng ating mga panalangin. At yan ang dahilan, mga minamahal, sabi nga ng ating mga kapatid, grabe, nakatapos ng kanyang pag-aaral libre. Amen? Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At talagang kung titignan natin mga gano'ng kabuti ang Diyos. Totoong ang Diyos ay nagbibigay ng sapat na kaalaman upang ating pong ma-access yung lahat ng mga benefits na available po sa ating government. At yan ang dahilan kung ba. Isa pa, mga minang pagpapala, trabaho mismo ang lumalapit sa ating mga kapatid. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Marami pong tao mga minamahal, nakahirapan talaga grabe sa paghanap ng trabaho. Pero sa ating mga kapatid, sabi niya mga minamahal, even without even applying, tinatanong siya, gusto mo ba magtrabaho dito sa amin? Ganun po talaga mga minamahal. Sabi ng talata, kung ating babasahin si Jose, siya po mga minamahal ay masasabing meron siyang boss. Amen? Tipot-tipar mga minamahal. Pero sabi doon, bagamat siya po mga minamahal ay nandoon at sa kanyang katayuan na siya po mga minamahal ay may boss. Amen? Pero pinagpapala siya sapagkat nakikita ng kanyang amo na nasa kanya ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung tayo po mga minamahal, pinapamuhay natin araw-araw yung ating pong pagiging anak ng Diyos, ay talagang we are promised. Tayo po'y pinangakuan mga minamahal na yung mga pagpapala na nakalaan para sa atin, darating yan. At yan po mga minamahal ay maaasahan ng mga anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid. Ating mahal tatay Pedro Rosario sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother o beloved sister Heidi Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati at palakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po yung nagpapabot ng tubig pagalang at palbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganoon din po sa di malilimutan na aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganoon din po sa inyo po sa mga beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral worker, sa inyo rin po sa pinagpalang minamahal na kapatiran, baguhan, datihan. Magandang madaling araw po sa ating pong lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa Panginoon Jesus. Tunay po, noong araw na hindi pa po kami nakakilala sa Malapang Jesus, andyan po ang mga bisyo sa aking mga pangiinom ng paglalasing. Hallelujah. At ganoon din po sa gawain na hindi kaayaya sa harapan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay po nung amin pong masumpang itong gawain po natin sa TV. Hallelujah. Na tama-tama po nangaral po ang beloved Honorable Assist Pastor Will Estrada Almeida sa kanya pong pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan po ay tunay po. Ngayon po nagayak ng kalakasan. Hallelujah. Kagalakan sa puso't isipan. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Jesus na amin pong patuloy na panonood po ng TV, hindi nagtagal po. Kami po'y nagayak na magsimba po sana kami ng
sa Dambuharang Lelisyon. Ngunit sa amin pong paglalakad, hallelujah, dahil po malapit lang po kami sa bayan, hallelujah. Year 1999 po noon, hallelujah. Kami po yung nagayak na magsimpa sa Dambuharang Lelisyon sa aming pong paglalakad, hallelujah. Tunay po, hindi po namin namalaya na kami po yung napabungad po sa ating pong gawain dyan sa Maylokban. Hallelujah. At pagpasok po namin sa pinto, sinalubong po kami ng isang brother, si Brother Andrew Dico Kawadani. Hallelujah. Tama-tama po noon, nagawitan po ng joyful. Pagkatapos ng joyful solim, hindi ko rin po namalaya na ako rin po yung nagpasabay sa atin pong pag-awitan po ng solim. Hallelujah. Kaya, pagkatapos po ng gawain po, hallelujah, muli kami yung nilipitan na ating beloved Andrew Dico Kaudani na kung kami po yung magpa-audismo. Tunay po, wala akong alinlangan na nagpabautismo kasama ko kung aking may bahay. Hallelujah. Pagka-ahon ko sa tubig, hallelujah, tunay po, ako'y nagkaroon ng kagalakan sa aking puso at isipan. Hallelujah. At sa aming pong patuloy na pagdalo sa 3 beses sa buong isang linggo, hallelujah, yung aking pong mga bisyo, maging sa karamdaman, tunay po ako po'y binago at pinagaling ng mahal pa ng Jesus. Kaya maraming salamat po. Amen. Sa pinakamamahal ng Jesus. Kasi po, minsan, naisip ko sa isipan na gusto ko nang gumibab sa aking pagkawit sa aking pagka-adults choir. Hallelujah. Dahil po, hindi po ako nakakasunod sa kalooban naman ng Jesus. Hindi ko nakapag-ayuno dahil po pag ako'y nag-ayuno ng isang 1 minutes po lamang po, hallelujah, ay nag-iiba po yung aking paningin, hallelujah, lumalabo, hallelujah. Ngayon, sabi ko sa mahal Panginoon, mahal Panginoon, huwag mong pamamayaan, sabi ko. Dahil po sa aking pagmamaneho ng tricycle, hallelujah, pag sumapit po yung kainitan po ng araw, talagang hindi po namamasada. Nasa bahay po lang po ako namamahinga, hallelujah. Pagka sumapit muli ng medyo wala na pong tagidit, ako po yung mamamasada po uli, hallelujah. Kaya ang aking kinikita, tama-tama po lamang sa amin, paging sa aking panggastos ng gasolina ng aking tricycle, hallelujah. Ngunit salamat po sa mahal Panginoon Jesus na andyan po ang mga paggabay sa akin na mahal Panginoon Jesus sa aking pagmaneho ng isang tricycle, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal Panginoon Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin, sa aming pang-araw-araw, hallelujah. Maging sa pag-iingat sa akin, maging gano'n din po yung aking mahalunihon tricycle, hallelujah. Kaya salamat po sa malaping Jesus, hallelujah. Tunay po yung maging sa aking mga anak na malalaki na po ngayon, hallelujah. Kasi po nung araw na malilit pa po yan, talagang sila po'y sakitin, hallelujah. Ngunit salamat po sa malapang Jesus, hallelujah. Sa ngayon po, hallelujah, ang aking mga anak na yan, talagang sila po'y pinagpala po, hallelujah, po. Meron sila ng kanya-kanyang trabaho, hallelujah, hallelujah. Ngunit salamat po sa malapang Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin, hallelujah.
Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga tatay sa pinagpalang patuto na yan. At tunay nga po mga minamahal ang Diyos natin, ang Diyos na nagpapagaling. Amen. Kapag mayroon tayong mga karamdaman at mayroon tayong nagagawa, mga talagang mga pagkukulang, talagang dumarating yung mga paalaala naman ng Panginoon. At yan po mga minamahal, normal na lang yan sa atin. Ang kailangan lang ay ang maghingi ng kapatawaran, magpuri sa mga Panginoon, magayono. Amen. At tayo po mga minamahal magpakainit. Sapagkat sabi nga mga minamahal, kapag tayo po mainit na mga Kristiyano, anumang palaso ng kaaway, hindi yan lalapit sa iyo. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, talagang makikita natin mga minasabi ng talata, aklat ng awit, babagsak sa kaliwat kanan ay napakarami pero kailanman hindi lalapit sa iyo ang salot ng kaaway, mga minamahal. Amen? Kaya po mga minamahal, napakainam tayo po yung magpakainit. At tuloy-tuloy na po tayo. Tayo po dadako sa huling magbigay pa sa salamat ang ating mga kapatid, beloved Sister Heidi Aquino, sa kanyang salamat sa ating mahal na Panginoon. At atin na pong pinaganda ang ating pong mga minamahal na mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Amen. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy din po natin inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong Beloved Almeda family, sa lahat po ng Beloved Elders, pastoral workers, maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po'y nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus patuloy na kalakasan at sa kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po mga minamahal, dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nariyan po na ako ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at nariyan na kapag sobrang dami po yung lumabas talagang nahihirapan po akong huminga. Hinahabol ko po yung aking hininga mga minamahal. Ngunit mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan, nariyan ang kompletong kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Praise the Lord. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat sa akin, sampo ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagamat nariyan na sobrang layo po nila sa amin. Nariyan ang mapagpalang kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na laging nag-iingat sa kanila kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Nariyan din ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagbibigay po ng aming pagpuprovide po ng aming pang-araw-araw po na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo ang spiritual po na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglululhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating po pakikinig ng mabuhay na patotoo. At sa ating po mga nakalista po dito yan nabigyan ng pagkakataon. At kayo po labi man na pa yung mabigyan ng pagkakataon sa sunod ating managawain ay tayo po mga makapaghayag ng ating pasalamat sa pamamagitan ng mga patotoo. Tayo ngayon mga minamahal, habang naghanda ang ating mga beloved choir, tayo muna tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our
Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring yan sa mga Beloved brethren. That's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
Maminamahal, bago natin awitin ang huling awitin natin minamahal ng mga awit, sana muna tayo magising, magipag-usap sa ating mahal na Panginoon upang huwag masayang ang ating pagpupuyat, ating maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya. Kailangan po natin ito, maminamahal. Ang sabi na banal na kasulatan, a man without the Spirit of Christ is none of us. So kailangan po natin palagi mga puspos ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon sa ating pong magdamag na pagpupuyat. Batid ng mahal na Panginoon ang ating mga sakripisyo. E walang dahilan na hindi natin maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya kung tayo magsumikap. Tayo po ay manalangin lahat, may pagsisisi, dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Muli, sa umagang ito, narito kami tunay mga anak. Nagpapakubaba sa banal na harapan. Ibig namin maramdaman ka, mahal na Panginoon. Nagkikita mo ang nilalaman na aming mga puso. Ibig ka naming paglingkuran ng tao sa puso. Ibig ka naming sambahin, pasalamatan sa lahat ng biyayang patuloy naming tinatamasa. Sa anumang paraan, nakikita mo ang mga pagkukulang, mga pagkakasala. Linisin mo kami ng banal na dugo, mago sa krus ng Kalbaryo. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, order ni beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, sa kalambutihing mga anak, hallelujah, abi sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlong, cast out in the mighty name of Jesus. And anoint this last song, O Lord Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoon,
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus. We worship you. We exalt you. We praise thy holy name, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ang Diyos nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Ang Diyos nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw, O Diyos, ay kapiling ka. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Create in me a clean, oh heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean, oh heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from your presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin.
Espiritu mong banal, kahariin sa amin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mo naman. The what a great, big, wonderful God. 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 Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises and to His name. For in His place, for in His place, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord. Oh, praise His holy name. Oh, good Lord, praise His holy name. Oh, praise to our good Lord, praise His holy name. Praise, oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Oh, this is His holy name. Praise to our good Lord, praise His holy name. Praise to our good Lord, praise His holy name. Praise, oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to play for away. Oh, in the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have a sure victory. Amen. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, demons will have to play for away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I praise Jesus, give me victory. Oh, glory, glory, hallelujah. He is all and all for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I praise Jesus, give me victory. Oh, glory, glory, hallelujah. He is all and all for me. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, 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 glory to this loving God. Thank you so much, Brother Jesus. God bless you, choir, at God bless you po, maminamahal. Maraming salamat po muli sa ating mahal na Panginoon sa patuloy ng paggabay sa bawat isa sa atin. Tayo po'y patuloy na Kanyang sinasamahan. At sa umagang ito, tayo po'y sama-sama muli sa ating pong magdamagang gawain, overnight prayer dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa Pilipinas. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulhati ay muli nating pinapabot sa tinagisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa buong Almeida family, kilambuting mga anak, mga apo, mga manugang, at sa ating pong mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal mga manunood sa ating live webcast sa YouTube at Facebook. Magandang umaga, tanghali, gabi, o anumang oras sa inyo pong kinaroroonan sa buong bansa ng Pilipinas sa buong mundo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po ngayon, maminamahal, ay nandito na sa pagpapaliwanag sa pagbibigay na napakahalagang bagay na dapat wag baliwalain ng mga tunay na mga Kristiyano. Ito po'y pagpapaalala sa ating lahat, maminamahal, na lahat ng ating pinag-uusapan dito ay nasa banal na kasulatan. Amen.
Hindi po tayo nagpapaliwanag ng anumang bagay na atin pong isinasagawa na hindi po natin natutunghayan sa banal na kasulatan. Dito po sa aklat ni Hagay, maminamahal, Kabanatang 1, talatang 5 at 6, maminamahal, ganito po ang ating mababasa sa Tagalog. Ngayon nga'y ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Kayo'y nangaghasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo nagsisiinom, ngunit hindi kayo nagpapatirang uhaw. Kayo nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po ng ating Diyos na buhay ang kanyang mga salita natin pong binalangkas o balangasin. Amen. Ito pong minamahal ay pagpapaalala sa atin na anumang pagsisikap ng tao, kung hindi niya masunod ng 100% ang mga kautusan ng ating mahal na Panginoon, lalo na po itong pagbibigay ng ikasampung bahagi handog na ito po'y tungkulin ng mga Kristiyano. Ayon sa Malakay chapter 3 verse 7, tayo daw po'y nangaligaw ng ating ng landas ng ating ang mga palatuntunan ng ating mahal na Panginoon na hindi natin sinusunod. Kinakailangan tayo daw ay manumbalik. Kaya nga nakikita natin maminamahal ang pagsisikap ng tao, lalo na po ang mga walang Kristo sa puso. Nakita natin maminamahal, grabe ang pagsisikap, pero kulang pa rin. Nauwi lamang ang kanilang mga pagsisikap kapag may karamdaman, andoon lamang sa pambayad sa ospital, pambili ng gamot. At lahat-lahat na maminamahal ng kanyang pagsisikap sa kanyang ikinabubuhay, naging wala lamang kabuluhan. At para sa ating kaalaman, sa mga Kristiyano, ito po'y paalala sa atin. Kung atin pong titingnan, maminamahal, napakaliwanag nitong mga talatang ito. Ang sabi dito'y, gunitain daw natin ang ating mga lakad. Napakaraming ating paghasik, pagsasakripisyo, trabaho, negosyo, hanap buhay, pero kulang pa rin. Sabi nga, maminamahal, gusto nating kumain pero hindi tayo nabubusog. Gusto nating magkaroon ng maayos na damit, pero hindi pa rin natin makamit yung talagang kahustuhan ng gusto nating panamit. At lalong-lalo na, ang sabi po dito sa huli ay kayo lamang ay naglalagay ng inyong pera sa butas na bulsa. Ito po minamahal ay talinghaga na dapat unawain. Ito po ay paalala na dapat unawain ng mga Kristiyano. Na dapat ang mga Kristiyanong totoo ay hindi na po saklaw nito. Hindi na po tayo kasama rito, sa totoo lang po. Dahil ang mga Kristiyano kapag nagtatapat ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi ko kayo tatalikuran, I will never leave thee. Kayo'y pasaganain ko, pagpalain ko, ang sabi ng mahal na Panginoon. Kapag kayo masumpungan, na gumaganap sa aking mga kautusan, hindi lamang nag-a-additional ang ating mahal na Panginoon, hindi nagmumultiply ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang mga Kristiyano maminamahal, ating mapapansin, nariyan na talagang grabe ang pagsisikap, grabe ang pagsunod, pero pagdating talaga sa pananalapi, medyo nag-aalinlangan ang karamihan. Nag-iisip sila, gaano talaga katutuo ito? Pero kung atin susumahin, ito pong minamahal ay paalala na ang sabi ng banal na kasulatan, dahil kahit mga Kristiyano, sa totoo lang po, nakita ninyo, may mga Kristiyano na kapag hindi na kaya sa pananampalataya, hindi naman natin ipinagbabawal ang gamot, hindi naman natin ipinagbawal ang doktor, hindi naman natin ipinagbabawal ang mga medisina. Nakita natin maminamahal, kapag wala nang magagawa, talagang nagdadalawang isip siya. Yung kanyang mga inipon, yung kanyang mga pagsisikap, napunta lang doon, mga minamahal, sa sinabi po ni Hagay. Napunta lamang sa butas na bulsa. Samantalang ang sabi ng banal na kasulatan, ako ang Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit hindi tayo nagkaroon ng kahustuhan?
Hindi po naging sapat ang ating mga pagsisikap. Ang sabi nga natin, nagbibigay naman ako, nagtatapat naman ako. Gawin ba nating sinungaling ang mahal na Panginoon? Hindi nawa. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil maliwanag ang sinabi ng Biblia, kapag nasunod mo ang pagbibigay ng may katapatan, sabi ni Malakay chapter 3, verse 10, kapag binibigay mong iyong ikasampung bahagi tandog, bubuksan ng malapaging dungawan sa kalangitan, ihulog ng isang pagpapala pa lamang, walang sapat na silid na paglalagyan na. Amen. Amen. Pero ang tanong, bakit hanggang ngayon? Para pa rin tayong hikahos, para pa rin tayong talagang naghahabol doon sa mga pagpapalang itong ating pinag-uusapan. Samantalang ang sabi nga, maminamahal ng 2:8 ng Hagay, ang pilak at ginto ay akin, sabi ng mahal na Panginoon. So, kapag tayo po'y maging masunurin, hindi sinungaling ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, pagpapalain niya, bubuksan ang dungawan sa kalangitan. Sabi nga niya sa 28, talatang 2 ng Deuteronomy, vertikan ka ng masaganang pagpapala. Sa Lucas 6:38, sisiksigin, liligligin, aapawan ka. Yan ang pangako ng mahal na Panginoon. Ang tanong, bakit? May mga Kristiyano pa rin maminamahal hanggang sa kasalukuyan. Maraming mga pagsisikap. Dahil po sa hindi tayo nakikinig o nakikinig man, hindi natin ginagawa yung ating pinakikinggan. Amen. At ang nagpapaliwanag, laging nagsasabi sa atin, hindi lumakip ang pananampalataya dahil nandun po tayo sa panghihinayang. Amen. Yun ang problema, nanghihinayang tayo. Samantalang yung ikasampung bahagi tandog, sabi ng Leviticus 27:30, hindi natin pag-aari. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Banal yan. Holy yan. Alam naman natin lahat ng banal, pag-aari ng mahal na Panginoon. Ang ikaputhandog ay banal po yan. Pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Bakit hindi natin gawin? Ang laki nga po ang nasa atin. Sa totoo lang po, ipinaliwanag ito, ininterpret ito ng propeta ng Diyos. Dahil sinabi ng 20, versikulo 20 ng ikalawang kronika, 2 Chronicles chapter 20, verse 20, pakinggan ninyo ang lahat ng utos ng mahal na Panginoon, pakinggan din ninyo ang sinasabi ng inyong propeta. Ang sabi ng propeta ng Diyos, pinaka-minimum para maging katanggap-tanggap ang iyong pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, yung tithes na tinatawag na ikapo, tumbasan mo ng another, sa handog mo another 10%. Kaya automatic po, yung 20% giving, lagi nating ipinapaalala. Pero marami pa rin Kristiyanong hindi sumusunod. Pero ang mga sumusunod na mga Kristiyano, sila ngayong nagbibilang na ng mga pagpapala. Sila na ngayon ang nagpapatotoo ng sabi nila, oras na ng disgrasya, iniingatan kami ng mahal na Panginoon. Yung mga patotoong inyong naririnig, maminamahal, bunga ng inyong pagtatapat yan, ng ating pagtatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Imagine yun, maminamahal, pasasakayin ka ng bus, may bubulong sa'yo, huwag kang sumakay diyan. Doon ka na sa susunod. Yung pala yung bus na yung sasakyan na dapat ay madidisgrasya ka. Bunga ng iyong pagtatapat yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating minamahal na mga kapatiran na hinuhold up, talagang andyan na yung hold upper. Ini-snatch na yung mga bag. Pero kapag nakita hallelujah, praise the Lord, makita na may Biblia sila, may lugong Jesus Miracle Crusade, sabi ng mga hold upper, hindi ka kasama, huwag kang mag-alala. Tingnan niyo po, bunga yan ng mga nagtatapat na mga Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng 11 ng 3 ng Malakay, I will rebuke the devourer. Lahat ng mga mananakmal aking sasawayin, sabi ng ating mahal na Panginoon. Bakit hindi natin susundin ito? Napakasimple lang. Sa bawat kinikita natin, kikita ka, talagang binalangkas ito mula sa pinakamaliit na bagay. Sabi nga ng ating mga tagapagpaliwanag, kumita ka o nakatanggap ka ng 10 piso, ang 2 piso diyan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang nakatanggap ka ng 100, ang 20 pesos diyan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Tumatanggap ka na ng 1,000, 200 na para sa gawain ng mahal na Panginoon. Tumatanggap ka na ng yung sahod ng 10,000, ang 2,000 para na sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag tayong manghinayang doon. Dahil yun ay hindi natin pag-aari. Ika-10 bahagi tandog pag-aari ng mahal na Panginoon. Kinakailangan ibigay natin sa kanyang gawain para po magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay.
Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Katulad niyan, maminamahal, ano po ang itutustos natin kung hindi tayo sumunod nito sa pagbibigay na ito? Kaya maminamahal ang kanyang banal na iglesia. Wala naman pong tumutulong dito kung hindi tayo mga Kristiyanong mga matatapat. Sa totoo lang po, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Wala pong mga Amerikano ditong tumutulong, pero tayong sumusunod sa utos ng mahal na Panginoon at turo ng kanyang propeta. Pinagpapala na ngayon. Yun na yung mga kapatid natin na nagpapatotoo na dati mga basuriro pa lamang, sila lamang minamahal ay umaasa sa kanilang mga pangangalakal, pero ngayon pabalik-balik na lang sa Amerika, nakakarating na ng London dahil sa pagtatapat na ito. Ibig sabihin, maminamahal, may proiba, may ebidensya na yung ating pangangaral sa pagbibigay na ikaputandog, talagang nagpapala ang mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nga ng ating minamahal mga kapatid, nung araw kami maminamahal, ang aming tulugan, maabot yung aming hugasan. Maghugas kami. Pagka minsan, pag umuulan, tumutulo. Tumatagos ang araw, kag umaraw. Talagang walang-wala kami. Kahit may mga pinag-aralan kami, nahirapan kami maghanap ng trabaho. Pero nung aming malaman ang pagbibigay ng may katapatan, ang mahal na Panginoon ang gumawa ng kaparaanan, kami na ang hinahabol ng trabaho. Kami na ngayon ay talagang ang Diyos mismo na aming pinagtatapatan, ang naglalagay, nagluklok sa amin doon sa pinakamataas na mga posisyon. Ibig sabihin, maminamahal, totoo ang sinabi ng banal na kasulatan. Kung ikaw po ay nagtatapat, hindi ka naglalagay ng pera sa butas na bulsa. Kung nag-iipon ka ng kayamanan doon sa langit. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya tayo po'y tinuturuan ng ating mahal na Panginoon, ng mga mangangaral. Tinuturuan po tayo ng ating dearly beloved parents in the Lord. Ng lahat ng mga tumatayo sa pulpito ng pagtatapat ang susi ng pagpapala. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3, blessing po yan. Iyong physical na pangatawan, palusugin. Iyong bulsa, talagang pakakapalin yan at bubusugin. Amen. Hindi nabubutas. Amen. Amen. At ang sabi po, ang pangatlo talaga na inaasam-asam ng lahat ng mga pinagpalang mga Kristiyano, ang sabi niyan, even as thy soul prosperity ng iyong kaluluwa, may katiyakan ng iyong kaligtasan. Kaya maminamahal, hindi pa ba tayo kumbinsido? Hindi ba natin napapatunayan na yung mga karamdaman natin nagsigaling na, mga panalangin natin dinidinig na? Amen? Amen? Dati-rati at yung mga buhay kung anong kalagayan natin, pero ngayon, paano tayo inangat ng ating mahal na Panginoon? Puro iba yan. Kaya kailangan nating maging tapat. Sinabi ng 1 Corinthians chapter 4, verse 1 and 2, ibig ng mahal na Panginoon ang kanyang katiwala, masumpungan niya na magiging tapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Katapatan. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, kapag ikay nagiging tapat, alam niyo po, bunga lang yan na ang Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon ay lumuluklok sa atin, lumulublog, nandito sa atin, kasama natin, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung tayo po ay maging matapat, hindi mailap ang mahal na Panginoon. Amen. Ang kanyang Santong Espiritu, napakadaling maramdaman. Kaya nga, ang mga Kristiyanong mga matatapat, hindi mo halata yan na may pera o wala. May pera yan o wala, nararamdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Bakit? Hindi tayo hinihiwalayan ng ating mahal na Panginoon. Palagi siyang nariyan dahil matapat ka, nasumpungan kang tapat. Amen. Amen. Kaya mula ngayon, maminamahal, huwag na nating pabayaan itong utos na ito. Sa mga ibang mga Kristiyano, bago sila pumupunta dito, naka-separate na po yung kalay-kasapong bahagi tandog, lalo na kapag sumasahod na sila, may padala sa ibayong dagat. Amen. Sa kanila pong mga loved ones na sumusuporta, ang kanila pong buwanan na natatanggap sa isis kung anumang pinagkabuhayan nila. Ang iba nga, mga minamahal, yung unang kita ng pagtatricycle, pagtataksi, una, pangalawa, pangatlo, para sa mahal na Panginoon yan. Kaya nga, ganun na lamang magpala ang ating Diyos.
Kapag ganun ang isip mo, at ganun ang pamantayan mo, maging matapat sa iyo ang mahal na Panginoon. Hindi ka niya tatalikuran, pagpapalain kanyang lubos. Kaya wag nating pagdamutan ang ating mahal na Panginoon. Ibigay natin yung kanyang pag-aari dahil hindi atin yan. Kaya narito po ang ating beloved elder, Brother Alvin, para ipanalangin na po yung ating pagkakaloob na yan po ibasbasa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magising na po tayo, maminamahal, dahil pakinggan na po natin ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Praise the Lord.